Ay, apo. Mandato ya. Bakay. Adda account. Oh. Adda itinagatan ko nga hearing aid. Hearing aid. Nga kung natin naglako ka niya. Sigurado tata mangga nga lalawagan bakay. Doray nga ti bagabon. Hanmo ka sa pulan tagpukawan bakay. At mo mangga. Testing nga ma. Testing nga. Hello. Mike test. Testing nga ma bakay. Testing nga ma. Agsaw ka. Tanong mga ka. Apo, nakagatang ka lang hearing aid. Agunguot ka manan. Kita ma. Doray nga rasas ka pa lang. Ginalawag ti managdengig ko kanya ma. High-tech ko naman. High-tech ka ro dati nga hearing aid. Kung na dati naglako kanyak bakay. So nga doray karasakas ti kuton ke mangagaw bakay. Talaga Ay, nga. kaya at nakagatang ka Hello. na makatungtong ka mo Hello. sa nasayaat. Hello. May test. Ang kagunguot bakay. Hello. Ay, apo. Mayat ka talaga dati aga. Hearing kinakangin niya na bakay. High-tech ka ro nga talaga dati. Hello. May test. Ay na po talagang mayat siya dito. Ako na dati nagkatanga. Bakit ke duray karasakas lang tikuton ko talagang nga manggaganaw. Ay, Ginasayaat na makatungtong ka nga nasayaat nga di pa binugkaw. sigurado. Maragsaka mo lang ni Pari Gaberto dito. Ipakita ko kanya na tano gumatang betibagi na. Hello. Talaga ganapig siya. Mangag ko pa'y dagiti unit pipiyo ka. Teglawlaway. Kaya po mayat sa akatal talaga. Ay na. Nakagatang ka lakas Di na na- mapaktit kan sa mo turn. Apo. O kung nakagatangang gay deta, Itatay lang bakay. Napano siya palingkay. Di siya yan ti high-tech nga paggagatangan ti kwadjay. Hearing aid. Dati barbaro gamin ti palingkay tatay. So nga, apang kung ginatang ay apo, duray na ngina. Bakit talaga ginatang ka? Takuna na jay lako pati karasakas ti kuton. Mangagbaw mo gamit mo dati nga hearing aid. kumano nga pinanggatang mo data? Ijay garod palingkay bakay. Ijay barbaro nga paglalakwan di jay iti hearing aid. Iso tinaggatanga bakit? Talaga high-tech ti tagilako da di jay. Iso nga nabalag yung matag bakit? Talaga nakitak na jay karatulada gamin di jay kuna na nga high-tech hearing aid. Para ka dagiti sold out do na da. So, apanak ka gimatang bakit? Ijay palingkay. Nangud mo nga talaga di sa lutsod ko, kunak, mano pinanggatang mo. Ay nabakit, nakahiring aid ako tangka, nga agbog ka, tamang mangag ka bakit? Ay apo, tamang sulutan, nakahiring aid ako bakit? Mangmangag ko, dagiti amin ibagbagang bakit? So nga, hanggang nga agbugbog ka witatan, baka magasgasan dati throat mo bakit? Kinangag mo nga ro di damdamagak kung mano dayta. Ay nabakit. Ni pari bursyo garaw, di kadwak nga napanggimatang jay palengke. Ay na, pupakawad ng puting padawat mo nga asawa. Ay na, talaga nga nagpigsati pa nagdangag mo tanagatang mo nga hearing aid. Ay naapaw, sabi niya tagungad ka, agbubaw ka magpain. Ay na, nagrigit ka mga katungtungay. Wala lagarag nga nakahiring aid ako, mangag ka. Di ka man lang ganayin. Ay, pati, huwag mo, katungtong mo, papangumalay, patawagin kini pari Berto, dati nagatang mo nga hearing aid. Di ka man lang ganayin.